kamusta kayo lahat? Sa video na to guys, tayo ay mangingisda or maglagulo pa rin guys. Gaya nung last episode guys yan. Tapos sabay mamusit na rin to guys, syempre para di pa rin tayo logi yan. So kasama natin guys, Along Genie, tapos Atat, yan, tatlo tayo ngayon guys. Kaso, sungit ng panahon guys, yun, dilim, tapos maambo na, medyo mahangin din. Kaya, pero try pa rin natin guys. So tara, samahan nyo kami. Let's go! Guys, andito na tayo sa Biton. Yan kaso, andyan na yung ulan guys, bumuhos na. Yan si Atat guys, tapos Along Genie. May dayo guys, naliligo guys. Guys, inayos lang yung bangka guys. Kasi tinanggal yung katig. Yan, tinatalian lang guys para tingnan nyo paano magtali guys ng letter X. anad katsoy. Ha? Tinanggal kasi ito kanina guys yung katig kasi pinasok ng tubig sino. Inayos niya Along Genie kanina guys. Yung taka si Atat sa kabila guys. Tundog po sila nino na. Ay, hindi ka makuno ni. Itong figure letter X na pagkatali. Anad katsoy. Yan guys yung sungit ng panahon guys. Yan, dilim na dun sa yun. Sa may bandang silangan eh. Hindi ka kabaw rin bangan siya. Lisod na. Hindi ka makuno ni X. Guys, papunta na tayo sa laot. Let's go! Yan guys, nagarya na ulit si Along Genie guys ng mga taga guys. Yan, yung panggalunggong. Yan si Atat. Paras na tatlo guys, basa na kasi maakbon eh. Tapos yun, medyo maalon guys. Sungit ng panahon. Atat. Major itong kuhanda kay Morianad. Legit, Along Genie guys, yung legit na mangingisda yan dito guys. Lalo na pagka yung dating sa ano, yung pana, sus. Basic lang kay Along Genie yan guys. Kuha tanan. Haba ng ano, yung tasag utong guys. Taas ng hininga sa ilalim guys.
Yan, ano na guys, yung dinugtong na sa ano, yung malaking tansi. Yung sa dugtungan na. Yun, sana swertihin pa rin tayo ngayon guys para syempre masarap pa rin yung kainan natin. Matuwa yung pamilya natin guys. Yan. Lalaki ng alon guys. Nagkugbod guys. Nagmumay pa nila ano. Loud. Ano? Hindi po dali mangisda tayo no. Oo, ang delikado. After baskog. Guys, merinda muna tayo guys. Yan lang. May baon tayo na biskwit. Yan ta. Ayun. Siyempre pag nasa lao tayo guys, kailangan may baon pa rin tayo para hindi tayo magutuman. Yan. Guys, time check 5. Sakto, alas 5 ng hapon guys. Yan, buti na hindi na umulan guys. Pero basa na kami. Yan, patuloy pa rin si Along Genie guys nag ano ng sa sima guys. Naghatak-hatak guys. Guys, papunta na yung ulan dito. Yan guys. Oh. Yung kabilang bundok guys. Yan, ulan yan. Lakas. Tapos si Along Genie guys lumipat ng ano guys position mga papabor guys. Sa ngayon guys wala pang nahigit na isda para mamaya guys. Yung mahangin na guys. Pero kaya pa rin yan. Guys, andyan na yung ulan guys. Basa na po ni Ron. Yan. Lumakas yung hangin. Saka ulan guys. Unos. Oras natin guys 5:23 ng hapon. Yan guys, wala pa guys. Wala pang nahigit na isda. Yan, nag-aarya pa rin si Along Genie guys. Guys, nililigpit na ni Along Genie yung ano natin sima, yung mga taga guys, yung pangisda. Wala guys, walang nahigit na isda. Bawi na lang tayo sa susunod guys. Ganon talaga ang buhay mga isda guys. Minsan meron, minsan wala. Di natin na ano yung guys, kumbaga di natin di nato mahibabuan guys ba. Guys, may nahuli pa na pusit guys. Oh. Walang isda, pusit ang may sa taga guys. Tamang tama, may pangpain na tayo guys sa pamumusit mamaya. Paon sa nato na para may naipang sudan. Una sa tulo. Yan guys, time check pala 5:35. Yan. Liwanag na sa baybay guys.
magligpit na guys. Malapit na matapos magligpit sa mga taga. Wala, di tayo naka ano ngayon guys. Bawi na tayo sunod Choy, no? Ganyan talaga guys, buhay mangingisda. Minsan meron, minsan wala. Di talaga biro mangisda guys. Sa lahat ng mga mangingisda dyan, saludo kami sa inyo guys. Guys, di pala tayo na zero guys. Yun o, may isa. Alright. Yan guys, oh. At least meron pa rin. Pagkatapos maligpit yung mga taga guys, punta tayo sa laot para mamusit. Yan. So yun, let's go. Guys, dito na tayo sa area guys. Yan, mamusit na tayo. Yan, may kuha na tayo dalawa guys. Ay, tatlo na pala yan guys. Yan. Ang nangawil guys si Along Genie tsaka ako guys. Maghawak ng camera ngayon, Boss Atat. So yun, let's go. Ito na guys, nakakuha na siya Along Genie ng pusit. Yun o. Sana kaanad ka Choy. Guys, yan lang yung huli natin na pusit guys, konti lang. Walang dawi guys. O sa tat. Yan, pawi na tayo guys. Pawi na lang tayo. Susunod Choy, no? Sunod. Time check guys, 7:20. Yun, pawi na tayo guys. Let's go. Guys, malapit na tayo sa baybay. Yan, kita na yung bituon beds guys. Guys, nandito na pala kami sa baybay. Yan. Salamat pa rin tayo guys. Safe tayo nakauwi. Yan. Yan, nilalagyan lang ng gasolina yung makina guys. Time check 7:40. Yan. Tapos, yan guys. Yan, ito lang yung huli natin na pusit guys. Konti lang. Pero solve na rin yan guys. Pang hapunan. Yan, tapos yung huli na rin kanina na isang piraso na isda guys. Hindi tayo sinuwerte ngayon guys. Pero bawi pa rin tayo sa susunod. Hindi pa rin tayo susuko guys. Siyempre ganun talaga buhay mangingisda. Kaya bawi na lang tayo next time. Bachoy? Oo, habang may pangkasulina, tira. Alright. So guys, kita-kits na lang tayo sa bahay nila Along Genie guys. Doon tayo luto sa pusit natin guys. Hapunan natin. Right, let's go. And guys, pauwi na tayo guys. At tapos yun, Along Genie guys na. Guys, yan yung recipe pa rin natin guys. Adobong pusit. Yan. Tapos yung isa tinula. Yun o, tinula pa rin guys. Sabaw na pusit. Paras lang yan nung last episode guys. Siyempre, sarap kasi pag may sabaw guys. Lalo pag gabi kasi galing tayo sa laot malamig. Kaya kailangan higop ng sabaw. Yo boss. Alright.
Guys, kakatapos lang natin kumain yan. Siyempre, busog na naman yung team. Yan. So guys, hanggang dito na lang muna video natin. Maraming salamat po sa panonood. Guys, ingat po tayo lahat. Stay safe. God bless.